An istorya uya. Mapapadapit da ini mga pangga sa mag-amigo na si Pay Mulo asin si Pay Alo. No. Para inom da inindawang ini mga pangga. Kumbaga, sa sobrang lasinggero ninda mga tugang, pag daan nakakatumar ning alak sa sarong aldaw, biyo daan pigatrangkaso na. Pag pigswiruhan daan nindo mga pangga, gin ang isuswiro. Sa katasipay alo da mga pangga, matibayan daan ni magbilyar. Talagang Efren bata res daan ni kung bumilyar mga tugang. Mailaog mo na daaga boss, bako sa ang puti. Scratch yan eh. Tapos iniman si amigo ni Pay Alo, si Pay Mulo, chick boy. Nagdesisyon da ining mag-amigong ini ta malam para inom baya. Nagdesisyon anduan na magpa-laboratory test sa klinika ngani na maaraman kung ano an helang. Auto na, so mag-amigo, mga patoy-atoy na, pasiring na duman sa Emplaza Medica, nagpa-laboratory na. Nagpa-laboratory. Tapos nainot da ang nagpa-laboratory si Pay Alo. Tsaka tapila, magkasunudan sana. Sabi, padi, kinakabahan ako. Ika na mo na mag-inot padi, ngani na magkusog-kusog ang bol. Nainot da si Pay Alo mga pangga nagpa-laboratory test. Pagluwas daan ni Pay Alo duman sa laboratorio, kumusta honda? Sabi ni Pay Mulo. Pading Alo, kumusta su laboratory test mo? Bad news padi. Bad news padi. Nagpa-blood test ako padi sa muro ko. Garo mawawaraan ako padi ning kaligayahan. Taan sabi kan doktor, kay po handang putulon ang muro. Ngunyan ito si Pay Mulo mga pangga, so kaba niya, biglang luminang kao so alta presyon. Ang alta presyon da ni Pay Mulo mga pangga, mga nag-170 overacting na daan. Sabi ni Pay Mulo, kung kaputulong pa diyan mo mawawaran ka na ng kaligayahan. Garo ako pati delikado, mambaka mawaran man akong kaligayahan. Sabi ni Pay Alo, tanong man pa dita mawaran, anong ipapalaboratory test mo? Urine test pa rin, urine test. Mapuputulan din galing. Manang sandata. Salamat kay Jay Martinez sa pagpadarakan istorya sa Facebook. Yo, what's up mga pangga? Ang video ito ay hatid sa inyo ng JL Habana Tire Supply and Auto Repair Shop. Bisitahin nyo na ang JL Habana ha, kasi sila ang gumagawa nitong aking sasakyan. Kompleto dito. Nandito na mismo ang lahat ng mga pangangailangan ng inyong mga sasakyan. Simula sa gulong, battery, mga tin, sa pintura, lahat na. One-stop shop na. Meron silang Potenza battery made in Thailand. Nexen Tire from Korea. Fortune Tire and MRF Tire galing sa India. Linglong Tire from Thailand at Yokohama at iba pang brand ng mga gulong. Siyempre, ang kanilang mga in-house mechanics, experience sa ibang bansa na sila ang gagawa ng inyong mga sasakyan. Specialize sila sa under chassis job, engine overhaul, top overhaul, car aircon, camber and wheel alignment and balancing, car electrical, painting and latero. Bisitahin lang ang JL Habana Tire Supply and Auto Repair Shop along the highway lang sa Barangay Concepcion Pequeña, Naga City, sa tapat lang ng Coca-Cola. Hanapin lang ang mabait at kalbo na si Jonel Habana at i-follow ang Facebook nila na andyan oh. Salamat, JL Habana Tire Supply and Auto Repair Shop.